Hoy, hoy, ano kwarto to? Yan na, yan isa sa ako! Ilalabas dyan, no? Kasi yung mga cancer ngayon, gusto kong matakot dahil parang wala na akong kinatatakutan eh. Kaya dati ng mga nakakatakot daw ng mga videos ng Pilipinas, bawal kayo matakot challenge. Diba? Para malaman natin sino mga malalakas talaga dyan. Akin na yung green screen. At atin na agad simulan. Live selling gone wrong. Face lang tong short na to. 27-28. Ang ganda rin ng kulay na ito. What you see is what you get. Mine ako dito, Oh. Fade. Mine fade. Oh, The Walking Dead, ah. 35. Yan. Ano kasi kaya ng tanong kung may hollow block yan. Puto, gumalaw na. Oh, ba't hindi niya alam? Ba't parang wala siyang pakialam? Hindi niya nagustuhan yung presyong pumayag ka. Like Advance Wolf. Ang araw po sa inyong lahat. Magla-live selling po tayo. Meron po tayo Meron dito mga live mga selling. alagang hayop. Meron po tayong baboy dito. Tapos meron po akong ibebenta sana na kambing. Kasi medyo parang ang weird nitong kambing na to eh. Tingnan niyo po. Kakaiba po itong kambing na ito. Habang tinititigan ko po kasi siya Mahirap parang pulutanin yan. Ikaw po pulutanin anytime yan. manlalabas si Satanas dito sa bahay namin. Bilhin nyo na to guys. Wow, Murang-mura nakakatakot. lang. PM is the key. Kayo na pong Ito na bahala. ba? Ito na ba pinakanakatakot dyan? Sunod. I've lost all ambition for worldly. Kayang kaya ito gawin naman. Akat bahay dito eh. I just wanna be the one you love. Ito may sumigaw. Lost all ambition. Ah! Only a Oh, play. kailangan mo harangan eh. I just wanna be the one you love. Ang nakakatakot dito yung resolution eh. Wanna Diba sa Pan's Labyrinth yun? Okay, nakakatakot. Ako yung napasigaw. Hello everybody, my name is Mark Aplear and welcome to Five Nights at Jollibee's. I know this game is scary and I want to play it now. Oh! Ang tunay na scary game! Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side. Ay, edit. What the fuck? Hindi, kailangan ko harangan yan. Ano ba? Check mo yung mga vents. Ano? Ayun. Guys, nice edit. Nakakaasar kasi nakita ko na lahat ng clips na yun eh. Ito nakakasar pa puro meme ang buhay mo. Speaking of horror, ay isa sa mga nakakatakot na pagdadaanan mo sa buhay pag hindi mo alam paano ka kikita ng pera. Gusto ko lang pasalamat sa ating sponsor na XM.com, isang kilalang trading platform globally na sinasabi lang big, fair, and human. Reliable siya, secure at trustworthy. Dahil ngayong pandemya, diba, gusto natin lahat kumita ng pera dahil mahirap ang economic crisis ngayon. Dahil ka pa rin kumita ng pera hanggang umaakyat ba ang market sa cryptocurrency, gold, o iba pa mga currencies at marami pang iba. Meron silang multi-awarded world-class customer support, fast deposit at withdrawals, mayroon para sa online banking at local, especially mobile, generous at transparent na mga deposit bonuses, na mga may init na seasonal promotions, pwede kang bigyan ng gadgets, cash, mga kotse at iba pa. User-friendly app para sa baguhan dyan, at ang bago nilang product ang mga cryptocurrency. Karoon ang $30 tradable bonus kung dyan ka magda-download. Basta kailangan mo lang i-validate yung account mo, at syempre extra deposit bonus kung gusto mo pa mag-invest. Ano pa inaantay nyo? Nasa baba, i-click nyo na kung gusto nyo pa ito i-try. Kuya, sige na, patanggal ako ng face mask. Gusto ko lang makita kung pogi ka talaga. Sige na. Bawal magtanggal ng face mask. Titingnan ko lang kung pogi ka. Kuya, sige na, patanggal ako ng face mask. Kung pogi Ano ka. job scare yan? Totoo ba niya mukha? Filter ata ito eh, di ba? Filter rin, posible. Yan, isang mata. Price rip. Ang tunay na nakakatakot. Dapat meron to kay Willie. Pao, lagyan mo na kay Willie. Wow, huwag mo na taasan. Parang awa mo na. Buhay ng gangsta. Silver's gabi. Gago siya. Ang ina na tinakot nyo. Yun yung fight or flight response eh. Pag yung tulog ka. Sige na.
Man-trip ka na ng lasing, wag lang ng literal nag-gayo ng gising, guys. Dapat sinapak mo na, yun na yung pwede mo sapakin. Di porket nilagyan mo ng scary music, scary siya. Magagala siya ka-fresh. Fresh na is na. Nakakatakot dyan yung panatasig ka nga nung mantika niya. Putang. Gago, nag-autoflip. Hindi mo na kailangan ng chef. Kaya sobrang fresh naman nilagay ito. What? Paano? Grabe. Ako ay sobrang natakot. May ano sa likod, no? Tayo na mga vine siya, leche. Sunod! Galing kay Zeld. What the... Nice. Attack on Titan unreleased episode. Sunod! Galing kay Jelly. Parod ko na to eh! Hey! Yan nung nalaman ng multong batugan ka sa bahay, mas marami pa nagagawa kaysa sa'yo. This is my family, a perfect. Oh! Cold Heart. Uy, nice. Yes. Ito gusto ko pag may Bisaya dyan, pakitranslate. Okay. Sa wakas, hindi naman kabalo. Sayaw. Sayaw. Basic ang pagsayaw. Tama, Cold Heart. Yes, ayusin mo! Dadaling kita sa mga Tagalog! Sayaw! Matututo ka sa akin sa gusto mo! Ayan na ang Tagalog. Ito Bisaya Tagalog eh, no? Nagagago ng bata. Yan ang gusto ko sa inyo. Hey! Kung ito man torture, gamit ang Ala. Sige. Sayaw! Sayaw, bata! Ito ka ng Bisaya, GG ka. Nagalaman mo 70 na per litro. Takbo! Kaya mga gustong, may mga takot talaga. Kaya pag tinulak ka nun, bagsak ka. Ako, pag yan nalaglag, wag. Putang ina. Ba yan? Yuri, nakakainis naman eh. Makawalan pa tayo na hapunan. Sige. Gogo ka po. Pangino, nagulat ako. Ayop. Natulog po? Hindi. Kung nasa tondo ka, magiging magugulatin ka talaga. Basta pag kung magugulat kayo, tandaan nyo, pag may hawak na kutsilyan. Diba, hindi mo kailangan ng multo para magulat. Ako tanggal agad yung igutin sa katawan niya. Ako mas delikado yung ano mo, electric fan mo. Wago. Ayop ka! Literal na hayop nga nagniyaw eh. Oy, ano kwarto to? Tanggal natin ilaw. Putang ina naman, sasana ko ilaw. Tragis ka. Dali kay Bayabas. Yep. Tulitin mo yan. Parang talaga, parang may naalala ko dyan. Salamat. Carry dyan. Naglag siya sa kanal. Ayan na, siya sa dako.
Sa dako ng kahirapan. Pumunta ka na sa kabahog mo. Pinagbuhay na to. Ay, kung yun pa ka. Wala, basta na natin. Libre makeup para maging multo. Kahit multo, lalayuan ka dyan. Maraming salamat, sunod. Balik kay Tito Butch. Ikaw na naging mga kinatatakutan ko sa lahat. Tignan mo maigi. Tignan mo kung ano ang mata. Saan pumupunta? Galing kay OK Function. Whoa. Amy. Wait, nakakatakot talaga ng isa. Amy. Wow, grabe. Scary naman. Amy. Amy. Bigla ba siyang Ano ba yan? Ay, naka. Kilalakihan ko na yung mga ganitong klaseng video. Tragis ka. Могло ли быть это чем-то естественным? Nandiyan na si Lola. Ako po. Ako po. Ina. Muna kasi lapitan. Что у меня тут? Wow. Di niya nagustuhan yung regalo mo. Uy. Кто вас тут держит? Черт. Кто ты? Gusto ko yung hinga niya pagkatapos. Nainis na yung bulto sa kanya. Kaya nung pa kami kinagalaw dito, kita mo nag-relax na ako sa rocking chair ko eh. Kaya napansin ko sa mga multo, kung mumultahin ka, rekta mo na, di ba? Mas maniniwala ako, ganito yung mga multo, yung rektang pag ininis mo, gagaguhin ka na agad. Hindi yung marami pang entrada. Para ako nanonood ng movie pag gano'n. Malupit din ang kanyang video capabilities. Ito yung sample lang 1080p, 30 frames per second. Kitang-kita nyo naman, ang swabe ng galaw. Kasi guys, meron siyang ultra stable video. Ayan. Kaya ang swabe-swabe ng galaw ko. Mga 1 FPS. Ang sarap mag-vlog dito guys. Promise. Kung ganito ka-stable ang video, no? Lahat na lang din ng mga recording ng multo, ganito rin quality. Ay, nakakaasar. Brad. Ay, gago. Gulat ako galing kay Taka. Sarap naman yan. Ang thumbnail, pero maraming salamat. Sinimulan ko tong walang naniniwala sa paligid ko. Kay Timothy. ano? Dapat sabi sa'yo, mas magaling tayo sa mga akyat bahay ng multo. Pag ba namatay ka dyan, talaglag ka, magiging multo kang marunong rin umakyat ng pader. Gusto ko malaman eh. Ito, yun. Yes, yung mga classic sa mga scary video. Yun ako yung gawa ganon. Ayun na. Diba dito kailangan ko harangan, no? Yun o yung Tokboki Ghost. Yung something ghost yun eh. Classic, mga batang ano yan, 90s. Ay, nakita ko na to, paulit-ulit leche. Sunod. Ayun kay Nels. Nakatawa na lahat man. Tignos ba ang tawag dito? Di ba nakababa lang na gano'n yung ulo? Bakit pa? Meron nga siya sombrero eh. Saan niya nilagay yung sombrero niya? Nainitan ba yung ulo niya? Huwag palabasin ang bahay at takpan mo ng pulang tila. Yan yung paniwala ko. Okay, Ju. Okay, maraming salamat. Sunod! Ay, nako. Ito ba ito ginagawa? Kung gusto niyo pala mga horror videos, meron tayong playlist sa baba. Tsaka live stream natin every 9 PM. Gusto niyo pa ng mga horror na video,
Hindi naman kailangan sa Nobyembre lang tayo manood ng mga scary. Ilalabas dyan, no? What?! Ginagamit pa rin to. Tinan mo, sobrang high res na. Pero panahon namin yung nag-rocking chairs, biglang may lalapit. Naalala ko, sinave ko pa sa phone ko yun. Aray. Pakira. Well, ngayong 2022, meron na mga kidlat, meron pang green, meron pang nice. Meron na may effort na dati. Tapat na yun eh. Ayoko na, tapusin na to. They say he killed 17 people just for looking at him. Nakakatakot eh. Ano nga lang, optimum pre, u-u-a-a. Ano lang, Scary nga. Sana pwede ko rin gawin dyan pa may biglang dyan jumpscare eh. Ihiwalay yung mata ko, mababad lang yun. Wow, creepy. Tangina, paano dyan nagawa yan? Baba kami mas, tas ginanon? Ayoko na ng jumpscare! Salamat. Kaligit toast. Ito yung kinakatakutan ni Markiplier kanina. I-press mo sa tatenga. What the f***? Patay ako dun. Sunod! Alam ka to? Panood ka naman. Paano ko lalabas dito? Fuck. Panguli, Lexok impression para sa iyo. Doon tatapos yan ang pinakaano ng lahat ng nakakatakot na tinadaanan. Maraming salamat sa mga nanonood. Kung doon tatapos yung gusto mo na mga nakakatakot, tignan mo lang yung laman ng wallet mo. Paul na mga maalam. Siyempre, like nyo yung video.